Wala, masanting nga pininig ba yung kaing teknika niya? Bala mo, may lago kong 50%. Hello guys! Nandito na rin si Yula! Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, hello! I miss you! Pero kung nagbabalik ka na lang, I miss you too! Pero nung kapampangan ka, hello! I miss Yula! Wow! Miss Yula kanya na rin crush you eh! Ale! For today's video, ating kung gawang bayong way nung makananong mag-foundation. Ikit kaya kan TikTok. So, lawin tayo nung effective iyo. So, nung way yung akit ng effective yung new way para mag-foundation at para abalo yun nung makananong na akong mag-foundation ni alam mo, malbay na kayo pa. Sige. So, muna, mag-moisturizer ka pa mo. So, maglagay ka mo ang bagya. Dito, kay but sarami pa, syempre. Saka may kalat keng lupa mo. Umpisan may kenchi, kay ngarong, kay chin, kay but, kay kanuan mong maragul kasi matalino tamo. Yes! Kay marina kay kanuan ng maragul na. At least mo, matalino tamo. Shun away. Kay bading moisturizer, maglagay ka kanong translucent powder. Ngarang makanta. So, di lang tayo mo translucent powder. Yung lupa tamo after ning moisturizer. Yan, besh. Lagay-lagay lang. Ay, but na ning translucent powder, mag-spray ka maglagay na ka mang setting spray. Kay but paninayan memo, langi, keng lupa mo. So, palang yan tayo pa na eh. Siyempre, gumamit na mong electric fan. Manta, mas langi yung mabilis. So, nang iagagana. Low bat ya besh. So, magkay na mo, manual na mo, mananayata na mong langi ya. Witapin, linang melangine. So, pag melangine, maglagay ta na kanong primer. So, iyan yung gagamitan kong primer from Maybelline. Bakit makakalakoy ka ng redness. Next mo, kalagay na ding primer, tsaka nakakanong maglaging foundation. So, ginamit kong sponge, lagay ko kayong lupa ko, tsaka ako kalat, masan ke, dapat pante. Gangali pante, syempre, sa benta mo, pante, ay makanyan. So, ikalat mo, yan, kalat lang sa buong mukha. Ayan, maglagay din sa noo. Lagay-lagay lang mga besh. Nasa sa inyo kung gaano kakapal. Pero yako, maglagay kong 1 to 2 pumps ng foundation. Lawan tamo nung ating difference. So, bala mo, alaman masyado. Pero bala mo, mag-glowing lupa tamo na. Bala mo, dewy look. Hadapin. Bala mo, puri-puri yan. Lagu-lagu, puri-puri yan. Kaya ba't payari sa guli. Ulit. Loko. Lochons. Awan eh. Siya rin. Kaya ba't nanita? Ano ya? Huwag biglat na yung makanta. Kalakalalin kong mamukla. Foundation. Punta mo yung sayang dash. Kaya ba't maninat ka pa na? Kaya ba't maglagay na akong second pump? Yan. So, maglagay ta ulit. Make sure na pante. Okay mo, gangaling pante. Ika naman yan eh. So, ito na. Nung ating kayong marks, karin kayo mag-focus kayong pangadwang pump. Akan atakpan na ng foundation and no need nang mag-concealer. At kaya ka-besh, nung isa ka pang mag-concealer. Pero ako kayong pangadwang pump. Wala mo apining peka concealer ko kanita ito. Makanyan. So, lawin tayo ulit. Diyan. So, ay, siya rin eh. Nakakabiglahay, loko. Wala, masanting nga pininig ba yung kaing teknika niya? Bala mo, may lago kong 50%. Ay, siya mo, bala mo mag-glow ka. Mag-glow ka mo, lupa na. Yan mo, one. Ay, bigla ako, besh. Talago ko ah. May lago ko makanini. O, salwan niya, wow. Sapuan pala, ali, salwan. Salwan pa, mami sali ko waringkis na. Kung po mami salingkis na, papasapu kayo mo po. Tapos sabihan nyo, gagawan kong business na. Kirining kaya katamong bayong foundation na routine, kaya magkile na. Pero bayo tamo magkile, at ting tamo pang gawang obra, kasi work from home tamo. Yan, saguli mo na, pakyarian kaya mo ini. So, itapin, next mo, mangilita ng mga besh. So, nung buri mong abalo, nung makanano kung magkile, alben mo na mong itang meron pong video, nung unboxing ko kayo ng pangile ko ngayon eh. So, at yaking description below, kay alben na mo po to. Alben may pa ini, ariyan may pa ini, besh! Kamami rapol, alben may pa ini. Ariyan may pa, makupakakanyan eh. Pag may nari ni, kandutan baka buldit. Okay, so, magkilita na. Yarita ng may ngile, eyeshadow ta naman ngayon eh. Atin yung first coat ko ini, medyo orange siya kasi maka-orange ta mong maalan eh. Iba na dito, maglagay ko umuring keng color pop ini. Mas masanting niya kanong gagamitan ng color pop is itong gagamatan me. Yan, gamat lang ng gamat mga besh. Pero make sure malinisin kayong gamat. Nung ani, may kakuliti kayo. Ampong, ikaw mapanyilip na bang ikaw magkakuliti. Anong kapanyilip ay? So, hindi na tayong kasumangin. Lagay-lagay lang mga besh.
besh. Tamang lagay lang. Ayan, hanggang sa masatisfy na kayo sa gusto nyong eyeshadow. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong matakot maglagay ng foundation, mga besh. Kasi, ayos lang yan. Basta panindigan ta niya mo, inglagay ta mo na yan. Maglagay ta mo rin king lalam. Kitang kay bandang eyelid, kalakalalebang, ali ka masundot, mata. Makanyan. Kalakalalim mo, besh. Pwera na mo nung late na ka. Magmadali na kakanta. Pero bakan tayo ka matutusok mata, mag-makeup ka, maranon. Bakan ta, ali ka, mga gagad. Nabaluan din ng malyari ka na ako. Yung magbalik na kami ng obra na ako siguro makatutod. Kaya pa nanita, maglagay ta mong eyeliner. Kulay black. Bakan ta, maglupayang mabiyain kay katamong mata. Aray! Makasaraya pa pala, lalagay ko na kay mata ko. May nasakit ko tuloy. Yan, make sure atin niya pang laman ng kekang eyeliner. Okay, sulinan tayo mo naman yung kasumangid. Yan, bakit since lagi kong puyat, sige kong eyeliner black, bakit ta mabiyaya pa rin yung matata mo hanggang higit ang dumi. Next, Anita, dinan tayong kay mascara. Bakit ta buhay na ang ating mga mata, mga besh, okay? So, next, Anita, maglagay tayo ng mascara. Pero, kalakalalik kayo bang ay sabi-sabi? Ikaw, makiapos ka na ako na eh. What the heck? Pero nung makiapos kayo, make sure na atin kayong sponge bakit taalinis nyo laing sabi-sabi. Kasi ito naman naiwasan te, lalo na alita naman professional makeup artist na so dapat biasa tamong mag-revisa. Kaya maling pangawan tamo. Porke mali, mo biasa, na sumubo. Kung magkamali ka, ibig sabihan na nito, ating kapang chance na mas mag-improve. Kasi na yun, magaling na kami na ako mag-improve ka nito. Apong tutusukan ng kaya kayong mata na kung makiapos ka na ako. Actually, sanay kong magmascara ngayon kung makanganga kasi ano ko pa, tatrain ko nito naging sarili kong magnganga. Isong magmascara. Halos malapit na ng mayari. Maglagay ta ng arong. Medyo patingok-tangusan tayong bagyain kay katamong arong. Baloy naman. Cute tamo arong niya. Pasantingan tayo pang mas masanting. Okay? Okay mo naman nung panguna naman problema ito. Yung mahalaga, masaya ka na eh. Pero nung masaya kang didinan meng nose bridge ng arong mo, go ahead. Mag-makeup ka mo. Alang pipigil kaya ka. Kung no ka rin ka, masaya ka rin ka. Next naman, mag-contour tana, besh. Ayan, mag-contour tana. Lalo na ka rin mararagol na pisngi. Okay mo yung mag-contour. As long as you feel confident. As long as masaya ka. Lagay mo yung king kekang. King kanwan, king jawline. Contour lang ng contour, mga besh. Ayan. Dapat kaya mo, pamag-mag. Patitak-titak mo bang aliya masyadong matapang yung kekang contour. Patitak-titak mo, mga besh. Kaya ba din na tayong kasumangin? Oh, ha? Ano sa inyo? Yes. Say, buat tamo mag-contour. Ayan, contour lang, mga besh. Kailangan na bang mag-contour ka, magpakit ka. Bata? Cute yan naman yung makeup mo. Alambat ko namang mag-contour go. Anong awas ka na eh? Mag-blush on na. Gagamit kong aduang blush kay bat iyabe ko na rin yung highlighter. Baka taminsanan na mo. Yan. So, lagay kayo mo king cheeks area ko. Kung ako rin yung cheekbone ko. Yan. Ikalat kayo mo kay badinan kaya naman yung arong ko. Oh my god, in fairness. Mag-glow ko, guys. Kakit yun. Balo, tutuita. Oh my god. Kasanting na ning bayo tamong way. Oh my god. King pa mag-foundation. Lawin nyo. Bala mo lapat na lapat yan eh. Alang halong chen. May cute ko ken. Tutuita. Have ang makeup natin ngayon, guys. Wow, thank you so much TikTok for this tutorial. And so almost done tanan eh. So lipstick na mo ing kulang, I believe. So maglagay ta na since maka-orange tamo, ito do taning orange. Mag-orange lipstick tana mo rin na eh. First time kong gamitan yata yun eh. Pero laban tayo. Nung aliya, ito na mga liwang lipstick eh. Di magpalit. Nung aliya, carry na. Kanta mo ito. Kung ka rin ka masaya ka rin ka, besh. Ayan. Carry lang naman pala yung orange. Orange na orange, mga besh. Ayan. Nagdagan pa. Sige. Tapos bawas mamaya. Ayan. Ganyan lang lagay. Tapos bawas na bawas mamaya. So, yari ni guys, yari ning kekatamong simple makeup. Orangey simple makeup by Eucalara. Ay, cute na. Since super orange siya, maglagay kong medyo dark, maglagay kong lip tint. King kiloob. Bakit tayo masyadong orangey? Ayan o. Ay, bakit na? Ay, bakit na mo? May liya yan. May lina yan. May liya yan. Emo ko pa ka rin eh. May lika, diba? Ready na kayong magpa-cute iula? In 3, 2, 1. Ay, wala pa pala. Ala. Yeah! Sa. Ninan niya. Sa. Tua.
Yes! Sinalamin ni ate. Britney Spears ang buhok. Legends? Enjoy watching, guys!